Magandang araw mga boss. Ngayong araw is sa sound check tayo ng MCB Box D15. So yung load niya is yung Live Grandmaster 1000 watts. So yung may-ari pala nito, hindi pa dumating yung power amp niya na CE9. So i-try lang natin patunogin sa Kevlar GX 5000 kung kaya ba ng Kevlar GX 5000 tong patunogin tong Grandmaster na 1000 watts. So yung setup natin mga boss is ano lang, yung gagamitin nating setup ay DXB lang, tapos mixer, tapos yung sub is ay Kevlar GX 5000. So yung made natin Kevlar 5000. So i-test na natin kung kaya bang patunogin ng GX 5000 mga boss. Yan mga boss, yung tunog ng ating MCB box na D15. So kaya naman patunogin ng GX 5000, pero kaya lang, hindi lang napapalabas yung totoong tunog niya. So ito yung tunog ng MCB box natin mga boss na D15. Tapos yung load niya is Live Grandmaster 1000 watts. So kaya naman, kaya lang, pero hindi talaga mapapalabas yung totoong lakas ng ating speaker kasi intig lang yung ating ginagamit. So yung may-ari pala nito, hindi pa dumating yung power amp niya na CE9. So yung GX 5000 natin na Kevlar is nasa 200 RMS lang siguro yata yan. So kaya naman patunog yung mga boss. So ito po yung tunog niya. Yung setup natin mga boss, ano lang, DXB Extreme Enhancer tapos equalizer. So hindi ko na ginamitan ng crossover kasi para safe yung intake amplifier natin na ginagamit. Kasi ano na, logi yung amplifier natin. So yun mga boss, sana na gustuhan nyo yung tunog ng ating MCB box na D15. So yan mga boss, salamat sa pag-subscribe mga boss.